going to my school, and then after that we're going to get a grab and then go to Moarina. So say hi, guys. Hello po! Hi guys! Welcome to pala sa kapatid ko dyan sa ano. Baba na! So, nandito na po kami sa Moarina. So, we arrived late, but there are a lot of people still. But we have our tickets. So, ayun. Ano lang? Kamusta? Galing Amerika ba to? Hey, that's my school now! That's my school, the color blue one. Yay! So we got hungry. Hanggang dito ba naman? So we got hungry, I have to grab some drinks. We're gonna grab some drinks and food. Sabi ko natin. Gutom po kami. Gutom ba? Napalo kami nakaupo. Nice one! It's the end of the one game. Our final score, 72. Pasok! Walang pasok! Yan nga di siya, Nin. Isa kay pagkakita mo. Uno! Nakita mo sa akin. Siya mo. Uno! Yan si Shannon ka. Okay siya. So ayun nga po, nasa McDo na kami. It's already, ano oras na? Time check. 4:01 ata. Time check. So 4:03. Ayun po si Angela, nakapila. Hindi siya kumakain. Ayun o, ang gago. Gago. Kila is life. So bye guys, see you on the bus na lang. So hi guys, dito kami sa bus. Ano ba yan? Vlog. Hi guys! Vlog yan, vlog. Hindi pa kami naharap pa. So ayun, nakakagita na naman ako guys. Pag-gising kami, blessing na kaagad. Ako mo? Kaya ayun naman dyan mga kaigan. Itlog. Mga kaigan! Mga kaigay. Ang What's up, kumusta Ayun po mahilig sa itlog. Masayang masaya siya. So yun po. So yun po ano. Ang ganda ng kanta. Kambal sa Ang gago.
Mukhang ratbu. Super basic. So, ano bibilin nyo? Ano bibilin nyo? Shopping! Oh, shopping! Shopping! Sinong anak mo yan? Manyak! Manyak! Kahiwalay ng kolor sa puti, puso na nagturo sa aking panahong mingamal. Busog na po. Blueberry kasi sa PC lang yun. Blueberry tart masarap. Ano ba yung yung white niya? Rabbe. Rabbe. So, punta tayo sa mga kaibigan natin. Kamusta ang pagkain mo? May nahuli ka na. Ikaw? Masarap. Masarap ba? Gaano kasarap? Masarap pa sa akin. Napipili ko. Pipilitin ko pa muna ng lahat. Pero, hindi naman naubos. Yan. Kim. Pag umagabi na Kim ba rin? Cindy. Try mo na dito ka papasok. Kapag kunwari, kung hindi ko kasalanan ng guest ng stay, Okay. kasi wait lang. Pinapakasin mo ba? Stay kasi nasaan na siya agad. Wala na. Okay, Asainas, anong pakiramdam? Very ano po talaga. Papagabag po talaga. Hindi, yung kama, anong pakiramdam? Masarap ba? So far po, nagugustuhan ko po siya. Napakaganda po talaga. Kasi parang patong-patong po talaga. Sige, ipopromote mo ba yung hotel namin dahil sa my bed? Yes po, as in super duper. Okay, thank you very much. Baby, may Dala? Ah, ganon. Tour mo nga kami sa bahay mo. Sabi malaki nakapagod. Bahay ko nga, di ba? Akin to. Sabi ni kinamani ko ni Kai. Ano yung dynasty?